Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Duso. Walang eksaktong taon. Quezon. Maraming lugar sa Pilipinas ang hindi makikita sa kahit na anong modernong mapa. Mga lugar na tila nilayuan na ng sibilisasyon, hindi dahil sa hirap ng daan, kundi dahil sa mga sumpang mas matatanda pa sa mga ninuno nila. Isa na rito ang Sitio Silim. Si Duso ay isang manlalakbay at manunuklas ng iba't ibang kultura sa Pilipinas. Kaya naman nang malaman niya ang tungkol dito, kagad siyang lumuwas ng Maynila. Tubong Maynila si Duso pinuno. Lumaki sa bayan, kaya ang mga kwentong may kaugnayan sa kababalaghan ay hindi niya pinaniniwalaan. Para sa kanya, isa lang itong mga panakot na walang matibay na ebidensya. Naintriga rin siya sa Sitio Silim dahil sa narinig niyang istorya mula sa nakasabayan niyang matanda sa isang pampasaherong jeep noon sa Maynila. Mabilis lang ang usapan nila, pero ang kwento nito tumatak sa isip niya. Sa dulong parte ng Quezon, matatagpuan ang Sitio Silim, isang baryo na hindi na pinupuntahan ng mga tao. Marami na ang tumungo roon, pero karamihan ay hindi na nakabalik sa kanilang pamilya. At ang mga nakauwi naman, 3 araw lang ang itinagal bago nagpakamatay. Nakakatakot ang Sitio Silim. Lahat ng puno roon nakayuko. Animoy nagbibigay galang sa isang makapangyarihang nilalang. Ayon din sa matandang nakausap niya, punong-puno ng kayamanan ang Sitio Silim. Lahat ng tao roon hindi nakakaranas ng kahirapan sa kabila ng kapayakan ng kanilang pamumuhay. Wala ring kamatayan ang nakatira sa lugar dahil sa karunungan nito pagdating sa walang hanggang buhay. Mula nang marinig ito ni Duso Pinuno, hindi na ito naalis sa isip niya. Hanggang sa makapagdesisyon na siya na lumuwas ng Maynila. Kasama si Marco, ang kanyang matalik na kaibigan, kagad nilang binaybay ang daan gamit ang napundar niyang sasakyan. Wala gaanong problema sa biyahe, kaya bandang 6:00 ng gabi, unti-unti na silang nakapasok sa lugar ng Sitio Silim. Habang tumatagal, nang ang araw ay nagsimula ng magtago sa likod ng Sierra Madre, narating nila ang arko ng Sitio Silim. Gawa ito sa lumang bato, mga tuyong baging na hinubog na tila bang isang bukas na panga ng isang mabangis na nilalang. Sa itaas may nakasabit na bungo ng torong kalabaw at may nakaukit itong hindi pamilyar na simbolo. Kapansin-pansin din ng mga punong nakayuko at mga sangang nagkalat sa daan. Marco, bago ka lumabas, siguraduhin mong nakasarado ang pintuan ng sasakyan. Mahirap na, wala tayo ritong kakilala. Nang marinig ito ng kaibigan ni Duso, kagad naman itong tumango. At pagkaraan lang ng ilang minuto, unti-unti na silang nakapasok sa arko. Sinalubong sila ng nakakabinging katahimikan. Walang kahit na anong huni ng ibon, walang tahol ng aso, at walang sigawan ng mga batang nagsasaya habang naglalaro tuwing hapon. At ang tanging naririnig lang nila ay kalansing ng kanilang mga hakbang sa nagkalat na mga tuyong dahon. Tao po! Magalang na wika ni Marco paglapit nila sa isang matandang bahay di kalayuan sa arko. Kagad namang bumukas ang pinto, na kung saan bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki na ang balat ay parang tuyong lupa. Kakaiba ang amoy nito at kakaiba ang estado ng pagtayo nito. Ang kanyang mga mata ay nababalot ng katarata, ngunit parang nakikita nito ang bawat galaw nila. Dumating na ang panauhin, eksakto sa gabi ng piging. Nang marinig nila Duso ang sinabi ng matanda, napatingin sila sa bawat isa. Hindi nila mawari kung bakit Tagalog ang dialekto ng matandang yon.
Ang inaasahan kasi nila, iba ang diyalekto na gamit ng mga taga roon. Bagaman nagtataka, wala silang naging hinala. Maya-maya pa, dito na nila nakita ang iba pang mga taga roon na dahan-dahang lumalabas sa kanilang mga tahanan. May mga dala itong pagkain, kaya hindi na nakatanggi si Duso at ang kanyang kaibigan. Normal na para sa kanila ang ganoong pagsalubong pinuno, kaya wala silang naging pagdududa. At sa halip na maalarma, para bang mas natuwa pa sila. Hindi nagtagal, dinala sila ng matanda sa isang bahay na may malinis na sala. Nakahanda na ang lahat ng pagkain at lahat ng mga taga roon nakatayo sa likod ng mesa. Kain na kayo. Hindi kami nagpapatuloy ng bisita ng hindi kumakain sa aming mga handa. Wika nung isang lalaki na nasa 50 anyos na ang edad. Kung titingnan, parang ito ang pinuno ng sityo. Nakatayo kasi ito sa gitna, tapos may mga taong bumubulong sa tabi nito. Nang marinig nilang dalawa ang sinabi ng lalaki, kagad silang umupo sa harap ng hapagkainan. Isa-isa nilang pinagmasdan ng mga nakahain hanggang sa maamoy nila ang napakabango nitong aroma. Aroma na kailanman ay hindi kayang tanggihan ng isip nila. Duso, napakasarap ng amoy. Tamang-tama. Kanina pa ako nagugutom eh. Nang marinig ito ng lalaki, muli itong sumingit sa bulungan nilang dalawa. Huwag kayong mahiya. Ang aming biyaya ay galing sa lupa. Ang ibinibigay ng lupa, dapat ibalik sa lupa. Dahil sa sinabi nito, wala na silang naging katanungan. Hindi na rin sila nag-usap hanggang sa nagsimula na ang masayang salo-salo. Yung mga matatandang nakatayo sa kanilang harapan, sumabay na rin sa pagkain. Pero yung lalaking nakausap ni Duso na natiling nakatayo, tahimik na pinagmamasdan ang kanilang mga kilos. Hindi nila ito gaanong pinansin dahil ang buong akala nila normal na para sa mga tao roon ang ganoong kilos at pakikitungo sa mga bisita. Di rin niya maipagkakaila ang matinding pagod, kaya naman para makapagpahinga na, nagpasya na silang kumain ng walang kahit na anong iniisip na masama. Inaasahan naman talaga nila ang ganoong pangyayari, kaya naisip niya, lahat ng nangyayari noong gabi umaayon sa kanilang gustong mangyari. Matapos ang hapunan, ginabayan sila ng lalaki at ng mga kasamahan nito patungo sa isang kubo na para sa mga dayo. Ito ang magiging pahingahan nyo. Manatili kayo hanggat kailan nyo gusto. Kung may kailangan kayo, huwag kayong magkatubiling lumapit sa amin. Lahat ng kailangan nyo, makasisiguro kayong ibibigay namin. Muli-muli, maraming salamat sa inyong pagdalaw sa Sitio Silim. Pagsapit ng 10:00 ng gabi, tahimik na ang paligid. Ang kaso, kahit anong antok at pagod ni Duso, hindi siya makatulog. Si Marco noon tulog na. Animoy nasa bahay niya lang yun. Di naman niya ito gaanong pinansin, lalo pat hindi din naging madali ang kanilang paglalakbay, makarating lamang sa Sitio Silim. Isipin niyo, 4:00 sila ng umaga umalis sa Maynila. Tapos nakarating sila roon 6:00 ng hapon. Napakalayo nun, kaya hindi talaga biro ang pagod. Habang pinagmamasdan niya ang kanyang kaibigan, may narinig siyang mga taong nag-uusap-usap sa labas. Mabilis din ang paglalakad ng mga ito, animoy nagmamadali yon. Dala ng kuryosidad, kagad siyang tumayo. Malapit lang kasi sa higaan ng pintuan, kaya madali siyang nakasilip dito. Punong-puno rin ng siwang ang paligid na kanilang tinutuluyan dahil gawa lang ito sa purong kawayan. Pagdungaw niya sa labas, nakita niya ang mga taong naglalakad patungo sa liwasan. Karamihan sa mga ito mga matatanda, at habang naglalakad ang mga taong yon, napapansin niya na may mga binubulong itong salitang hindi niya maunawaan. Nakakapagtaka at nakakamangha ang ganoong kilos ng mga tao sa Sitio Silim. Kaya naman kahit pumipikit na ang kanyang mga mata,
pinili pa rin niyang pagmasdan ang mga nangyayari. Sa kabilang parte ng kalsada, sa harapan lang ng bahay na tinutuluyan nila, naroon ang liwasan. Wala itong kahit na anong dingding, kaya mula sa pintuan, abot tanaw niya ang mga taong naroon. Maya-maya pa, may isang matanda ang nagsiga hanggang sa numingas ang malakas na apoy na kulay asul. Nung makita ito ni Duso, nanlaki ang kanyang mga mata, gawa ng ibang-iba ito sa kulay na inaasahan niya. Pagbaling niya ng tingin sa mga taga-sityo, nakita niya na nagsimula na itong maghubad ng kanilang mga saplot. Matapos nun, nakita niya ang pagbabalik sigla ng mga matatandang kani-kanina lang ay parang nanghihina at pagod na pagod. Nang maalis na ang kanilang mga saplot, nakita ni Duso ang katotohanan. Sa ilalim ng kanilang mga damit, ang kanilang mga likod ay may mahahabang biyak. Isang biyak na hindi galing sa sugat, kundi isang natural na bahagi ng kanilang katawan. Ilang minuto ang lumipas, nagsimula ng tumugtog ang isang malaking tambol na gawa sa balat ng tao. Kaagad nitong ginising si Marco, kaya dali-dali itong napalapit sa kanya. Paglapit na paglapit nito, nakita nila ang pagsisimula ng sayawan ng mga taga-baryo. Hindi ito ordinaryong sayawan pinuno. Sa kadahilan ng habang tumatagal, nakikita nila ang unti-unting pagsisigapang ng mga ito sa lupa. Ang kanilang mga buto ay tumutunog, nagbabali-bali at muling nabubuo sa anyong apat na ang paa. Marco, nakikita mo ba ang nakikita ko? Matapos niyang magsalita, dito na siya nagsimulang magtaka. Dahil yung kaibigan niya, hindi sumagot sa sinabi niya. At pagbaling niya ng tingin sa kinaroroonan nito, wala na si Marco. Ang tanging naiwan dito ay ang damit nitong may malaking punit sa tagiliran at bahid ng sariwang dugo. Maya-maya pa, mula sa karimlan, nakakita siya ng namumula at nanlilisik na mga mata. Pagtapat nito sa liwanag ng gasera, nakita niya ang lalaking kausap niya kanina. Paunti-unti, ang mukha ng nilalang na yon ay nagsimulang humaba. Ang ilong nito ay nawala at ang bibig ay napuno ng matutulis na mga ngipin. Nang maipakita na ito sa kanya ng nilalang, dito nito itinaas ang ulo ni Marco na hiwalay na sa katawan. Nakalabas ang dila nito at yung mga mata nito para bang nakatitig sa kanya. Siya ang naging unang kurso ng ating piging. At ikaw ang pangunahing putahe para sa gabing ito. Pagkasambit ng nilalang ng mga katagang yan, bigla itong umatungal ng napakalakas. Nagdulot ito ng hindi kapanipaniwalang puwersa hanggang sa masira na nito ang mismong pintuan ng bahay na tinutuluyan nila. Dala ng takot ni Duso, kagad siyang umalis sa bahay na yon. Pagdating niya sa kalsada, nakita niya ang mga nilalang na nasa liwasan na nakatingin lang sa kanya. Hindi ito kumikilos. Animoy malaya lang nitong binabantayan ang kanyang galaw. Dahil sa kanyang mga nasilayan, kagad niyang tinahak ang daan. Wala siyang dalang kahit na ano at wala rin siyang ideya kung saan siya paroroon. Basta ang nais niya, makaalis ng buhay at ligtas sa Sitio Silim. At habang binabagtas niya ang daan, lahat ng padalos-dalos na desisyon kanya na ring pinagsisihan. Ilang minuto pa ang lumipas, nakapagtataka na hindi siya sinundan ng mga nilalang. Lahat biglang naglaho sa kanyang likuran, na animoy hindi ito umiiral. Paglabas niya sa arko ng sitio, dito niya napansin ang tila bang paglaho ng lugar. Tumakbo si Duso patungo sa kanilang sasakyan. Ngunit nang marating niya ito, nakita niya ang mga baging na nakapulupot sa gulong nito. Ang bawat puno sa paligid ay nagsimula ng gumalaw at paunti-unti nakita niya ang mga sanga nito na naging kamay na pilit siyang hinahablot.
Kalaunan, ang dilim na mismo ang kumain sa kanya. At sa isang kisap mata, naglaho ang kanyang wisyo na animoy hindi siya umiral sa lugar na yon. Ilang oras na wala ng malay si Duso Pinuno hanggang sa magising siya sa isang madilim na silid. Hindi siya makagalaw. Ang kanyang mga kamay at paa ay nakapako sa lamesang kahoy gamit ang tinik ng kawayan. Sa tapat niya, may nakita siyang mga matatandang nakaupo at nakatitig sa kanya. Nakangisi ang mga ito habang nagtatago sa kadiliman. Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Ito na lang ang tanging naging daing ni Duso sa mga nilalang sa pagbabakasakaling kaawaan pa siya ng mga ito. Pero sa bandang huli, walang nakinig at walang nagkaroon ng interes sa kanyang mga pagsusumamo. Maya-maya pa, dahan-dahan na rin siyang naubusan ng lakas at paunti-unti, nawalan na rin siya ng pag-asa na mabuhay pa. Maya-maya pa, dito na siya kinuha ng lalaking nakausap niya. Nakapagtatakang nasa ordinaryo na itong anyo, animoy isa lang itong ordinaryong tao na kumakain ng karne ng kapwa nila. Pagpang-abot ng kanilang tingin, napangisi ito kasabay ng paglanghap niya ng nakakasukang hangin na nagsisimula sa bunganga nito. Huwag ka nang matulog, Duso. Hindi maganda para sa iyo na magpahinga sa mga ganitong pagkakataon. Sulitin mo na lang. Lasapin mo ang nalalabing oras ng buhay mo. Huwag kang mag-alala. Ang karne mo ay malaking pakinabang sa sityo. At habang kami nabubuhay, gabi-gabi ka naming pasasalamatan. Pagkasambit nito ng nilalang, kaagad siya nitong kinaladkad papalabas ng silid. At nang makalabas na sila ng bahay, napansin niya ang liwanag ng buwan na tumama sa paligid. Paunti-unti, narinig na naman niya ang tunog ng tampol, kalakip ng kanta na nagmumula sa mga matatandang naroon sa liwasan. Bawat isa sa mga ito tuwang-tuwa na animoy may mangyayaring maganda kalaunan. Ilang segundo pa ang lumipas, tumigil na ang pagkaladkad sa kanya. At sa isang iglap, bumungad sa kanya ang malaking kawa, di kalayuan kung saan siya nakaupo. May isang nilalang doong nakatayo, nababalot ang muka sa itim na tela at meron itong daladalang mahabang palakol. Nakatingin lang ito sa kanya. Animoy naghihintay ng utos mula sa pinuno nila. Pagkaraan ng ilang minuto, iniutos na ng lalaki na itumbog siya sa kawa na may tubig na hindi pa kumukulo. Ipinahanda na rin ito ang takip dahil inaasahan na nitong magpupumiglas siya sa oras na uminit na ang tubig. Nang marinig niya ang plano nito, mas lalo pa siyang nakaramdam ng matinding takot. Kulang na lang maghihiyaw sa iyak si Duso, mapatawad lang ng mga ito. Pero lahat ng kanyang ginawa ay walang silbi dahil ni isa sa mga nilalang gusto siyang makitang nakababad sa kawa. Kalaunan, bigla siyang dinarag ng lalaking may talukbong sa muka hanggang sa nagpang-abot na sila paglubog niya sa loob ng kawa. Pilit siyang umalis sa lugar na yon pero pilit din siyang pinipigilan ng lalaking may hawak na palakol. Maya-maya pa, bigla itong kumuha ng hindi kahabaang patalim. Mag-iisang dangkal lang ang haba nito na kaagad namang itinarak sa kaliwang bahagi ng bewang niya. Ramdam na ramdam niyang tumagos ito hanggang sa dito na siya unti-unting nanghina. Sa isang kisap mata, nagkulay dugo ang tubig. Paglagay ng takip sa kawa, dito niya narinig ang hiyawan ng mga tao na parabang hindi na ito makapaghintay sa karne na magmumula sa kanya. Nang marinig ito ni Duso Pinuno, literal na nawala na siya ng gana para mabuhay. Tanggap na niya ang kanyang kahihinatnan at alam niya na hanggang doon na lang siya. Ngunit nang akmang umiinit na ang tubig, may narinig siyang komosyon sa plaza. Nagsimula ito sa malakas na atungal ng mga nilalang hanggang sa magkagulo na ang buong paligid. Ilang segundo pa ang lumipas
Narinig niya ang pagbulagta ng lalaking pumipigil sa takip. Pag-angat ng takip ng kawa, kaagad niya itong itinulak hanggang sa dito na niya nakita ang iilang mga taong nakikipaglaban sa mga nilalang. Maya-maya pa, may lumapit sa kanyang matandang kukluban. Wala siyang ideya kung sino ito, pero alam niya sa kanyang sarili na hindi ito kalaban. Pag-abot nito ng kamay, kaagad niya itong kinuha. Nang hihina man, pilit siyang nagpakatatag para sa kanyang buhay. At matapos nun, nagawa na siyang maisampa ng matanda sa likod nito. Habang nagkakagulo sa paligid, sumibat na silang dalawa. Magkakalahating oras nagtagalang pagtakbo nito, dahilan para mawala na siya ng malay nang hindi niya inaasahan. Basta pagising niya, nasa loob na siya ng isang simpleng kubo, kasama ang matanda at iilang mga kaibigan nito. Hindi niya ito nakilala nung una, pero paglapit nito sa kanya, nakita niya ang muka na pamilyar sa kanya. At yun ay walang iba, kundi yung matandang nakausap niya noon sa jeep. Kumusta ka, iho? Buti buhay ka pa. Ay nako, kayong mga bata talaga. Mga walang pagpapahalaga sa buhay ninyo. Pasalamat ka na lang. May nakakita sa sasakyan na ginamit ninyo. Dahil kung wala, natitiyak ko sa iyo, pagkain ka na ng mga aswang na yon. Nang marinig ito ni Duso, hindi siya nakasagot. Pinaghalong gulat at takot ang pumalot sa kanyang katawan, kaya yung isip niya, hindi may pagkakailang na blanko at bahagyang nawala sa atensyon. Maya-maya pa, nang maunawaan na niya ang sinabi nito, kaagad naman siyang napatingin dito habang nagwiwika rito ng, Paano niyo ho kami nahanap? Tsaka, ba't kayo nakarating kaagad dito? Dahil sa kanyang tanong, di nag-alangan ng matanda na ipakita ang marka na nasa ilalim ng balat niya. Ginawa ito ng matanda nung bumaba siya ng jeep, kaya nakasisiguro ito na hindi niya namalayan ang tungkol doon. Dagdag pa nito na, kaya niya yun ginagawa sa mga nakakausap niya ay para masigurong ligtas ito hanggang sa makalimutan nila ang kwento na ibinahagi niya. Nang marinig naman ni Duso ang sinabi nito, doon pa lamang niya naalala ang kanyang kaibigan. Maya-maya pa, napahagulgol na lamang siya sa pag-iyak dahil sa mga nangyari. Kahit nakaligtas na siya, di niya maipagkakaila na naaalala niya pa rin ang huling sandali ng kaibigan niya. At nang maibahagi niya ito sa matanda, ito na rin mismo ang humingi ng tawad. Hindi namin inaasahan na mapapaaga ang pagpunta niyo rito. Pasensya ka na sa nangyari sa kaibigan mo. Wala na tayong magagawa para sa kanya. Kaya tanggapin na lang natin ang mga bagay na dapat tanggapin. Nang marinig niya ito, pilit niyang kinumbinsi ang kanyang sarili. Masakit man na tanggapin ang nangyari, pero kailangan niyang magpatuloy na wala na ito sa kanyang tabi. Hindi rin niya noon maisip kung ano ang idadahilan sa mga magulang nito, lalo pat alam ng mga yon na sila ang huling magkasama. Ilang minuto pa ang lumipas, naitanong niya sa matanda kung pupwede na ba siyang bumalik ng Maynila. Marami pa kasi siya roong asikasuhin, kagaya ng mga papeles ng lupa nila at iilang mga negosyong ipinagkatiwala ng tatay niya sa kanya. Akala niya wala nang magiging problema, pero nang marinig yon ng matanda, walang pagdadalawang isip nitong inilahad ang kagimpal-gimpal na katotohanan. Ha? Anong uuwi? Hindi ka pa makakauwi, iho. Sa estima ko, aabutin ka pa ng 2 taon dito sa amin. Bakit ka mo? Dahil sa mga nilalang na nanananahan sa loob ng katawan mo. Sa Sitio Silip, hindi mga ordinaryong aswang ang nakatira roon. Kakaiba sila sa lahat ng aspeto kumpara sa mga ordinaryong aswang. Malimit sa kanilang mga pagkain at biktima, tinataniman nila ng binhi bago nila ito paslangin. Ang mga binhing yon ay mabilis na lumalaki
sa oras na mapaslang ang isang tao. Pero kapag nanatiling buhay ang kanilang biktima, unti-unti tumatagal ang paglaki nila. Kailangan natin itong maalis sa katawan mo bago ka namin payagang bumalik. Dahil sa sinabi nito, doon na mas lalong ng problema si Duso. Marami kasi siyang mga inaatupag na negosyo, kaya yung ganoong kahabang panahon, aminado siya na wala siya nun. Kaya naman para mas mapabilis, sinikap niyang magtanong sa matanda ukol sa posibleng paraan na gagawin nila. Dagdag pa niya na handa siyang magbayad ng malaki kung mapapabilis ang panggagamot sa kanya. Bagay na tinawanan lang naman ng matanda. Sa ngalan ng karamdaman, baliwala ang kayamanan. Sa tingin mo, Duso, ano ang magagawa niya? Akala mo ba may pagmamahal kami sa pera? Para sa amin yung mga ganyang bagay, wala yang halaga maliban sa pagtulong sa aming kapwa. At paalala ko lang sa iyo, iho, libre ang gagawin naming pagtulong sa iyo, kaya wala kang magagawa kundi ang sumunod. Hindi kita inutusan na tumungo rito. Kagustuhan nyo na pumunta, kaya wala kayong masisisi sa mga nangyari. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na niya hindi napigilan ang pagtulo ng luha niya. Pilit siyang nagmamakaawa pero walang kahit isa sa mga kasamahan nito ang nagmagandang loob sa kanya. Dumaan ang mga araw, nanatili siyang nakakulong sa isang madilim na silid. Pakiramdam niya roon, para siyang bilanggo na malapit ng hatulan ng kamatayan. Sa mga unang araw pinuno, wala naman siyang napansing kakaiba. Lahat normal, hanggang sa dumating ang isang gabi na may napansin siyang hindi kaaya-aya sa katawan niya. Bandang hating gabi, sa kasarapan ng tulog ni Duso, napansin niya na parang namamawis ng matindi ang kanyang likod. Hindi na siya komportable sa likidong yon dahil sa bawat galaw niya, tila bang mas lalong lumalapot ang pawis niya. Nakakapagtaka, kaya ang ginawa niya kagad siyang tumayo sa higaan. At sa tulong ng maliit na liwanag mula sa labas, nakita niya ang nakakatakot na katotohanan. Hindi ito ordinaryong pawis, kundi dugo ito na nagmumula sa kanyang katawan. Sa sobrang pagkaalarma, napasigaw siya. Ngunit paunti-unti, ang kanyang tinig ay tila bang nawawala. Mabuti na lang kagad na nakapasok ang matanda matapos nitong marinig ang ingay na kanyang ginawa. Pagpasok nito, bitbit ang isang lampara. Bumungad sa mukha nito ang malaking hiwa sa likod niya. Walang duda, napasahan na si Duso ng kapangyarihan ng mga aswang sa Sitio Silim. Kahit ang matandang manggagamot labis na natakot sa kanyang mga nakita dahil hindi nito sukat akalain na ganoon kabilis ang pagtalab ng kapangyarihan ng mga nilalang. Ayon sa matanda, hindi ito isang uri ng yanggaw, bagkus isa itong direktang pagpasa sa kanya ng kapangyarihan. Marahil na pagpasyahan ng mga nilalang na gawin siyang kalahi nila kaysa makatakas at maibunyag niya ang katotohanan sa sitio kung saan sila minsang napadpad. Dahil dito, kung kaya't kaagad na nagtulong-tulong ang mga manggagamot. Marami na itong dinurog na dahon at ipinahid na langis sa kanya, pero lahat ng yon ay tila bang walang epekto. Hanggang sa tuluyan na siyang nagpalit ng anyo. Pag-atungal ni Duso ng napakalakas, kagad itong nagpumiglas mula sa pagkakahawak ng mga manggagamot hanggang sa tuluyan na itong makatakas. Mabilis niyang tinahak ang daan pabalik sa Sitio Silim na para bang doon ang kanyang tahanan. Ngunit nang mapansin ito ng mga manggagamot, hindi ito kaagad sumuko. Ilang minuto silang nakipaghabulan kay Duso hanggang sa mahuli nila ito ng mga dala-dala nilang lambat at tali. Pagkatapos ng tali sa katawan nito, kagad nila itong iniangkla sabay pulupot ng baging ng makabuhay sa katawan nito. At para tuluyan siyang manghina, 3 beses siyang nilatigo ng matanda hanggang sa mawala na siya ng lakas
para sumigaw at humingi ng tulong sa mga nilalang na kumokontrol sa kanya. Magmula noon, katakot-takot ang mga pinagdaanan ni Duso sa kamay ng mga manggagamot. Sa loob ng 2 taon, hindi naging madali ang lahat. May mga pagkakataon na muntik na siyang bawian ng buhay dahil sa karamdaman niyang animoy wala ng lunas. Ayon pa sa matandang tumulong sa kanya, na kahit nagkakaisa na sila, ayaw pa ring manahimik ng mga taga-Sitio Silim. Tuwing sumasapit ang gabi, habang tahimik ang mundo, palihim itong naglalakbay para mabulungan ng malapitan si Duso. Ang kanilang mga tinig ang nagpapanatili ng bisa ng nilalang sa kalooban niya upang hindi ito basta-bastang mamatay. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kaya't nagdesisyon ng matanda na kumilos. Humingi na rin ito ng tulong sa iba, hanggang sa 10 albularyo na ang nagsakripisyo para lamang mapagaling siya. Kapag gabi, may mangilan-ngilan sa kanila ang nakikipaglaban sa mga taga-Sitio Silim. Hindi ito direktahan pinuno, bagkus gumagawa lang sila ng paraan para mapalayas ang mga ito. Di nila maaaring kalabanin ang mga taga-Sitio Silim, sa kadahilanan magdudulot lang ito ng mas malawak na digmaan. Ito ang iniiwasan ng mga manggagamot dahil sa oras na mangyari ito, marami ang mawawala sa hanay nila. Mabuti na lang, naiwasan nila ang lahat ng nilalang na bumibisita. Isipin ninyo, sa 2 taon hindi sila nito tinantanan. Hanggang sa paunti-unti, nabawi na ni Duso ang kanyang katawan. Tuluyan na ring naghilom ang malaking hiwa sa kanyang likod, indikasyon na dahan-dahan nang nanghihina ang nilalang sa kanyang kalooban. Nang mapansin ito ng mga manggagamot, lahat sila nagdiwang. Hindi nila sukat akalain na maililigtas pa siya sa ganun niyang kalagayan. Nung mangyari kasi ang pagpapalit anyo niya, marami ang nag-akala na ito na rin ang katapusan niya. Subalit dahil sa katalinuhan ng matandang tumulong sa kanya, nagkamali ito ng akala. At nung makita na nila ang bunga ng lahat ng kanilang paghihirap, mas lalo pang lumakas ang kanilang pag-asa. Kalaunan, pagkatapos ng 2 taong paghihirap, tanging ang pilat na lamang ng kahapon ang naiwan sa kanyang katawan. Dito na rin nagdesisyon ng matandang manggagamot na pauwiin siya sa Maynila para makapamuhay ng normal. Pero kahit nakabalik na siya at balik normal na ang buhay niya, kailan may hindi niya makakalimutan ang tungkol sa mga naging karanasan niya sa Sitio Silim.